So hi guys, it's Ron again from pinas.com, and we're gonna do a very super quick unboxing of the Hyundai Aero. 3,000 pesos, available now in all Android Zone stores. Ayan po yung phone. Hindi siya expandable guys 32 gig ROM and 2 gig RAM. Tapos ang camera niya ay, ano yung camera miss? Front and back. Okay. So tingnan nyo yung camera, ang nipis niya 5 po yung front, 5 megapixels. 5 ang front, 5 megapixels yung front, 8 yung back. Malinaw naman ano. Tapos tingnan nyo, napakanipis. Kasing nipis po siya ng 6 na ATM card. Okay? So internal memory of 32 gig ROM. Hindi po siya expandable mga kaibigan. Pero pwede na. I like this phone. Mura po. Mura pa, 3,000 pesos. Go to any Android Zone around the Philippines, 20 plus stores. Bye! Zone ngayon, yan. Pag bumili daw kasi ng telepono ngayon, meron tayong roleta daw. Relay po. Ayan, nasa explain ni Madam. Ayan, tapos... Ayan sir, since yung pinili mong unit is worth 2,999, itong relay ang ipipiliin natin O sir, spin mo. So may iba-iba daw ang roleta according to the amount Yes, ng binili mo. Ayan. Sit back Ayan. Ayan, so mag-roleta na tayo. May lalabas dyan na with discount access. So meron akong 5%, tama? Wait natin sir. 15% 15% off off po sa Xiaomi selfie stick or motion activated night light. Yun sir. So yun, meron tayo. So discount pag bumili kayo sa Android Zone mga kaibigan, meron daw kayong discount on selected items. Accessories sir. Kasi bumili ako niyan, ng Aero. Hyundai Aero. Ayan, charge. Okay? Gagawa tayo ng quick unboxing niyan mamaya pag nakuha ko na yung unit. Thanks guys. Bye!